Good morning, world! Woohoo! Balik na tayo dito sa Angeles. Back to normal. Kabalik na kami guys few days ago. Yeah. So, thank you very, very much for being with us. At saka sa mga nanood, Yes. mga nag-like dyan, Yes. mga nag-comment, Yes. mga nag-share. Yes. Sa mga sumusuporta. Maraming salamat. Thank you so much. Hello dyan sa mga OFW sa Hong Kong na aming na-meet. Hello sa inyong lahat. Hello kay Sir Louie. Oo, meron ako nakilala na taga Hong Kong. Ano siya? OFW. Nag-meet kami, alam ang pangalan niya, Louie. Small world, ano? Yes, Ay, grabe guys, ang bagyo. Pagdating na, doon sa Hong Kong, may bagyo. Ngayon, may bagyo na naman. Ayan, tingnan nyo yung itim ng Langit. langit. Pero tayo may mga errands na gagawin. So, tayo lalabas. Wala pa namang ulan. At saka salamat sa Diyos dito. Kahapon ba yun na mahangin? Yes, Mahangin? yes. Tsaka Masyado. yung isang araw. Oo. Monday, Tuesday. Lumabas na si pangalan nun? Si Nando? Si Nando, international name, Ragasa. Tapos si Nando lumabas na ng Pilipinas. Nandito naman ngayon sino? Sino yun? Ompo? Ha? Ompo. Ompo? Ompo or... Basta O. Oo, so Praying for those binabaha. yes. Mag-iingat kayo palagi at pag alam nyo malakas na ulan, huwag na kayong lumabas. Dahil kasi baka abutin kayo ng mataas na baha. At saka mas safe kung nasa bahay kayo. Yun lang, doble ingat lang. Unang-una, first of all, God first. Dasal. God first. Dasal muna. Yun lang ang natin, yun lang ang weapon natin para sa mga kapahamakan, aksidente. Yun lang ang weapon natin, yung dasal. At yun na rin ang mabibigay sa atin ng biyaya, yung dasal. Kaya lagi kayo mag-iingat at samahan nyo na rin ng pagdadasal. Yun lang ang kailangan natin, okay? So, ayun, maraming salamat at na-fulfill naman ang namin, ang travel namin ng with the help of God, smooth and happy. It was fun. Fun. Pero tahimik muna kami ngayon. Hindi muna kami magta-travel till next year. Oo, parating mga bata. Tapos magpapasko na. Oo. Siyempre, next year naman ulit. mabibisi na tayo niyan. Mahangin guys, tingnan yung dahon Magbibisi tayo niyan sa mga Christmas decor. Tapos yung pamimili nating groceries para sa sa gift giving. Yun. Kaya dyan lang kayo, suporta lang at lagi naming ipinagpipray yung kalakasan ng katawan, pangatawan nating lahat. At sana palagi kayong nandyan sa para sa amin. Pero lagi ko sinasabi na maraming salamat. Maraming salamat. Hindi kami magsasawang magpasalamat. Yan. Kasi dahil sa inyo, nakapagbibigay kami nabibigyan nyo kami ng lakas ng loob para makagawa ng iba't ibang content para rin sa ikasisiyan nyo. Yun. Kaya maraming salamat ulit. Yung mga namit namin dyan sa Hong Kong, sa Thailand, sa Vietnam. O nga pala, si Kim, say hi to your mom. Namit
namin sila mag-ina Sa Bentan. sa Bentan sa Vietnam. Napakabait nila, mabait silang, hindi katulad ng ibang nagtitinda na medyo may konting, alam niyo na, Pag hindi ka bobili, para silang nagagalit. oo, parang panglalamang ganon. Lakas ang ulan. Kaso Okay ka ba? Nakakakita ka ba? okay naman. Ha? Traffic. Bagong 7-Eleven, bukas na oh. Ito guys, pupunta tayo sa Korean store. Kalimutan ko na yung pangalan nun. Parang K-Mart or something. Di pa tayo nakakapunta doon na daanan lang natin minsan. Dahil kailangan ko ng Korean noodles. Ayan, grabe pa rin ulan. Ayan na guys. Saan yung saan yung market? Ito Doon na? oo, sa loob. Diyan sa harap meron din. May Pop Mart pala dyan. Ay, hindi naman Pop Mart. Akala ko Pop Mart. Ayun, K-Mart pala ang pangalan. These roads intersect, on each one I reflect. These lines write my story. These places change me, each one replacing, like night into morning. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to better days, but I know that home's where the heart is. Home's where the heart is. The endless journey, I need not worry, I'll get where I'm going. I made it this far, beyond where you are, and I'll keep on growing. I miss the open air, the going anywhere, riding with you like we used to. Guess I'm better off alone, never know when I'll get home, but I know that home's where the heart is. Guess I'm better off this way, moving to
Ang lalaki. Ano ba hinahanap po? Practice ka natin. Vlog mo yung item natin. Saan yung kitchen? Binibidyo ka niyo mo. Makikita mo yung mukha mo dun. Shout out! Shoutout ka mo. Shoutout. Shout out! Shout out! Kapampangan tayo, kapampangan. Oo. Dami nilang paninda. Hanapan ko si ate at saka si Touch ng ano, yung peeler ko na ginagamit sa cucumber na nagkakaroon ng parang design. Saan ba yun? Wala. Nope. Wala sila. Ibang ano to, scraper sa malalaki. Try ko to. Caldero, guys. Ang cute. Oh. Ayan. Cute. Ayan. Yeah.
Okay. Wala. Thank you. Inaantay ko pa yung husband ko. Dito na lang. Thank you. Nakapamili na tayo, guys. Magkano yan kanina? 4,566. Oh, less than $100. Marami naman na tayo na pamili. May mga snack, may prutas, may mga prutas mahal. Pero ano dito kasi paghahanap ka pa ng pupunta ka pa sa ibang lugar na medyo mas mura, ay maulan. So okay na yun, yung convenience na nandun na siya. May gulay, may kimchi, may mga kung ano-ano. Buti nakakita kami ng kimchi na rambutan, cucumber. Hindi rambutan. Ay, ano yun? Mangustin. Tsaka may mga siya, may mga langgam. Sabi ko baka matamis. Si Sky pag alis namin, alis tayo ng oras, mga alas 2. May malalim pala. Inon na namin ang ilaw para sa kanya. Ay, may lubak ko, malalim. Inon na namin ilaw, guys, para na hindi siya madilim. Si Sky minsan parang manok pag madilim, akala niya gabi na, matutulog na. Pero pagka alas 6:30 ng hapon, tatahol yan. Alam niya na time na ng kain. Pag wala ka pa doon, alas 6:30 na, tatahol siya. Aw! Yung ganun lang natahol. Yung tumatawag pansin lang. Aw! Pa isa-isa. Aw! Ibig sabihin, ay! Time na pala sa, pakain. Saan tayo nakain doon? Ewan ko sa'yo. Doon sa last natin kinainan. Saan? Wang Fu. Wangbu. Gusto mo doon? Ano yun? Ano kinain natin? Singaporean, Chinese, something. Ang kinain ko doon, Hainanese chicken. Pero nakailang kain na ako ng Hainanese chicken. Sige. Recently, so hindi na. Ayoko na ng Hainanese. Iba naman. Siamese na lang. Napapabreak ako Siamese na lang. Pwede rin. Siamese twins. Siamese twins. Masarap ba yung chicken? Alam chicken? Yun doon, kinain mo doon. Yeah, kaya lang konti lang. Hindi dalawahin mo. Sobra naman pagkadalawa. Alam mo yung Filipino serving talaga na maliit. Sa ang dami ng serving, Saan? Sa Vietnam, sa Thailand, sa Hong Kong, Ang dami, marami. Marami serving. Dito talagang tinitipid. Hindi, mura lang naman kasi. Pero hindi, mas mura pa rin ng Thailand at Vietnam sa Pilipinas. Halo pa sa Vietnam, napakamura. Kaya lang sa pull itong traffic natin sa Marquee. So, anong gusto mo mangyari? Wala naman
nakakainib eh. Meron ka bang choice? Not really. Sige guys, pagdating na lang doon, wala naman kayo makita kundi traffic at ulan. Maraming salamat guys. Mamaya na lang. Mamaya na ulit.